cellphone, hindi ka masaya. Mauubos yung rason para maging masaya eh. May sahod ka pero malaki yung kaltas, malungkot. <laughs> di ba? Kasama mong pamilya mo pero may sakit, malungkot. Di ba? Pero salamat sa Lord. Kasi kahit kailan, hindi niya tayo inubusan o inaya ang maubusan ng rason para magsabi na, Lord, salamat po. Amen? Maraming rason, ulitin ko po, para mawala yung, yung saya natin, malungkot mapalitan ng pagkadismaya, discouragement. Pero kapatid, huwag mong aalisin sa puso mo yung spirit of gratitude sa ating Panginoon. Salamat sa Lord. Hallelujah. Ito po ang ating pag-aaralan sa umagang ito. Sa gabay ng banal na espiritu, panex po ako at Ames. Si Maria at si Marta. Ama mabasa po natin yan in Luke chapter 10 verse 38 hanggang 42. Panex ako at Ames. In verse 38, Sige nagpatuloy si Jesus at ang mga tagasunod niya sa paglalakbay at dumating sila sa isang nayon. May isang babae roon na ang pangalan ay Marta. Malugod niyang tinanggap si Jesus sa kanyang tahanan. Si Marta ay may kapatid na ang pangalan ay Maria. Naupo si Maria sa paanan ng Panginoon at nakinig sa itinuturo niya. 40, pero si Marta ay abalang-abala sa paghahanda niya. Kaya lumapit siya kay Jesus at sinabi, Panginoon, bali wala po ba sa inyo na nakaupo lang dyan ang kapatid ko at hinayaan akong gumawa ng lahat? Sabihin niyo naman po sa kanya na tulungan niya ako. 41 and 42. Pero sinagot siya ng Panginoon, Marta, Marta, hindi ka mapalagay at abalang abalaka sa maraming bagay. Ngunit isang bagay lang ang kailangan at ito ang pinili ni Maria. Mas mabuti ito at walang makakakuha nito sa kanya. Pikit po tayong lahat mga kapatid, maging sa mga kapatid namin online. Sa aming Diyos na makapangyarihan at dakila sa lahat, Walang rason, Lord, para hindi ka namin sambahin at purihin. Hindi lang dahil pinagpapala mo kami kundi dahil ikaw ay Diyos and that's enough reason para purihin ka nang yung nilikha. Dahil ikaw ay Diyos. Sumagang so ito, Panginoon, kami po ay patuloy na nagpapasalamat sa panibagong hininga, panibagong pag-ibig, panibagong araw. Dalangin po namin, Lord, we humbly ask by your grace, puspusin mo po kami ng iyong santong espiritu. Ang lahat sa amin ay binubuksan namin ang aming puso, ang aming isip, ang aming espiritu, ang aming kaluluwa, ang aming pangunawa. At wini-welcome po namin ang revelation mula sa iyo, Banal na Espiritu. Minsan pa humingi po kami ng tawad sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, and even sa aming mga pagmamalabis, Panginoon, sa iyong biyaya. Linisin mo kami ng iyong banal na dugo, Panginoong sus. Once again, we admit, Lord God, nagkakamali at nagkakasala kami. Kaya, Lord, linisin mo kami at paputiin. Minsan pa, simputi ang isang nyebe. Yakapin mo kami ng iyong katuwiran, Panginoong Sus. Nang sa ganun, ma-please, ma maparangalan, malugod sa amin ang Diyos Ama every time natitingin siya sa amin. Patuloy mo kami baguhin sa pamamagitan ng iyong biyaya hanggang sa maging kalugod-lugod kami sa iyong harapan at ang magawa namin ay eh, walang iba kundi kalukoban mo na lamang. Samagang so ito, Panginoon, lukuban mo kami ng iyong banal na dugo, maging mga kapatid namin na naka, nanonood online. May your grace, your revelation be upon sa aming lahat, magmula sa pinakamatanda hanggang sa pinakabatang nanonood, nakakarinig ng iyong mensahe. Salamat po, Banal na Diyos, katagpuin mong pangangailangan ng bawat isa. Lord, naniniwala kami, hindi aksidente kung bakit kami nandito. Kung bakit kami nanonood dito online, kung bakit kami umatin sa simbahang ito, hindi ito by chance, Lord God. We believe ito po ay yung itinadahana para maparangalan ka at para makatagpo ang aming mga pangangailangan. Kaya Lord, kumilos ka, mangusap ka. We humbly ask, Lord God, for your hands, your mighty hands, to move sa aming mga buhay, maging sa simbahan mo pong ito. Maraming salamat po, Lord, sa iyong biyaya. Salamat po. Tulad nga po ng awitin, aming inawit kanina, Lord, we give you our life. Lord, we give you our hearts, we give you our soul, Panginoon. Patuloy mong kontrolin, patuloy mong uh, idrive ang aming buhay, Lord Jesus. Patuloy mo kaming ariin at ibilang sa iyong kawan. Let thy will be done to you all the glory alone. In Jesus' mighty name we pray. Everybody says, Amen. And Amen. Can we shout, God is good? Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maganda yung ating, pabalik na lang po ako sa 38. Ating pag-uusapan ngayong gabi, wala akong ibang maisip kundi uh, ano bang pwedeng ilagay na title dito. Pero ganun paman, Diyos ang maglalagay ng titulo or titles sa ating mga puso regarding sa ating pag-uusapan. Handa ka na ba kapatid? Mahina po. Handa ka na ba kapatid? Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat po tayo sa Panginoon, sa uh, ako po personally nagpapasalamat sa Lord sa uh, paggamit niya sa akin sa so magang ito kasi uh, hindi lang sa paggamit niya kundi um, ang prayer ko naman is Lord maging pagpapala ako sa, sa mga lingkod mo sa worship team man lang o kaya sa mga pastor, uh, sa mga tao. Ah, uh, and ngayon po ay nasa bakasyon ang ating pastor, si Pastor Louie. Um, pero nanonood po sila online. Nakatutok sila. Kahit last week pa po. So, um, and si Pastor Apollo, uh, ilang consecutive weeks na rin naman ang tumatayo every morning. So, salamat sa Lord. At least, uh, sa maliit na paraan, naging pagpapala ako sa kanila, di ba, na ako, uh, this is my personal testimony. So, yun, salamat sa Lord sa paggamit niya sa akin at higit sa lahat sa magbigay karangalan nito sa pangalan ng ating Panginoong Yesus. Um, napakabuti ng Lord. Kaya si Jesus, nagpatuloy siya sa, at kasama ang kanyang mga tagasunod, mga disipulo niya that time. At dumating sila sa isang nayon. Base sa ating binasa, Um, may isang babae doon sa nayo na yon na ang pangalan ay Marta. Sabihin nyo nga po, Marta. Yan. Hindi po Marites, ha? Marta. Nauuso ngayon yung pangalang Marites, eh. ginagawa tuloy katatawanan. Malagod niyang tinanggap si Jesus sa kanyang tahanan. Dito makikita natin na si Marta ay isang hospitable person. So parang tayo mga Pinoy, kapag may bisita, we welcome sa bahay natin, di ba? Pinapapasok natin, we cater. Uh, hanggat maaari, bibigyan natin yung uh, best na pwede nilang maranasan sa ating tahanan. So malugod niyang tinanggap si Jesus, si kasama ni Jesus that time yung mga disciples niya. So including John, uh, Peter, Judas, andyan pa si Judas Iscariote that time. yung desire ni Martha na maglingkod at uh, ibigay yung uh, best possible uh, presentation for the sake of Jesus ay uh, makikita natin dito kasi we niya. Si Martha po ay taga betanya uh, isang maliit na nayon sa na malapit sa Jerusalem. And uh, that time galing si Jesus at ang kanyang mga disciples sa uh, pagbabahagi din ng ng uh, ng kingdom of God. So si Martha ay may kapatid na ang pangalan ay Maria. Sabihin niyo naman, Maria. So dalawa na po, Martha and Maria. Naupo si Maria sa paanan ng Panginoon at nakinig sa itinuturo niya. So si Martha na nakatira sa maliit na bayan ng Jerusalem na kung tawagin ay Betanya. Kaya pag tinatawag ang mga tao noon ay nakabase rin sa lugar kung nasaan sila. Kunyari, si Renz na taga Tondo. Si Renz na taga Herbosa. So si Mary of Bethany Martha of Bethany sa ibang version po lalo na sa English. So si Martha ay nabubuhay or namumuhay kasama ang kanyang dalawang kapatid. Hindi na nabanggit dito yung isang kapatid niya, pero ang pangalan ng isa niyang kapatid ay si Lazarus. Tatlo po sila, 'di ba? Martha, Mary, and Lazarus. Sila ang pamilya na uh, malapit sa puso ni Jesus. Ah, uh, malala nyo yung uh, Si, si, si Lazarus, siya yung uh, parang tinuturing na best friend, ika nga, ng ating Panginoong Yesus that time. So si Martha and si Mary ay ganoon din, malapit din sa puso ng Lord. At uh, may mga himala rin ginawa kay, sa kanila that time. Malala nyo si Lazarus yung binuhay ni Jesus from the dead. Sinalubong uh, sinulubong siya ni, ni Martha. Ang sabi ni Martha sa kanya, Lord, kung nandito ka lang sana, hindi sana mamamatay yung kapatid namin. Pero alam ko po na kaya mong gumawa ng himala, ganyan-ganyan. So hanggang sa sinabi ni Jesus kay Lazarus, Lazarus, Lazarus come, uh, come out. So lumabas si Lazarus from the dead. Mula doon sa libingan. So nabuhay si Lazarus. So sila po yun. And uh, Jesus loved this little family. Mababasa natin yan in John 11, verse 5. Uh, John 11, 43 to 44. Yan yung mga storya kung saan na-encounter or uh, na-encounter nila Mary, Martha and Lazarus, yung miracle ni Jesus. At uh, si Martha, ulitin ko po, ay winelcome we si Jesus at ang kanyang mga disipulo sa kanyang tahanan. So automatically, parang bahay talaga ni Martha to. no Kasi ito yung sabi ng, ng uh, chapter na to. Malugod niyang tinanggap si Jesus sa kanyang tahanan. So doon sa tahanan niya, kasama niya yung dalawa niyang kapatid. Pero hindi nabanggit si Lazarus dito. Uh, dalawa lang sila. Now, si Martha, may kapatid, ulitin natin ang pangalan Maria. Habang wini-welcome we ni Martha si uh, Jesus at yung kanyang labindalawang disipulo, uh, si Maria naman, na nakababatang kapatid, I believe, ay umupo sa paanan ni Jesus Christ at nakinig sa teachings ni Jesus. pan po ako, ate. Pero, si Martha, abalang-abala sa paghahanda niya, kaya lumapit siya kay Jesus. At sinabi, Panginoon, baliwala po ba sa inyo na nakaupo lang dyan ang kapatid ko? At hinahayaan akong gumawa ng lahat? Sabihin nyo naman po sa kanya na tulungan niya ako. Medyo na nasusubaybayan po ba natin yung kwento? Hindi naman siya mahirap or komplikado, di ba? Sa loob ng isang tahanan, kumikilos ang ate o ang mas matanda at yung nakababatang kapatid ay umupo ah, kaharap ng kanyang mga bisita or kanilang mga bisita. That time, ang bisita nila ay walang iba kundi si Jesus po. So si Martha, makikita natin yung ilustrasyon ng tao na masipag. Sabihin lang natin tao, generalize na natin. Babae, lalaki. Masipag and work-oriented person. Sabihin mo nga, masipag. Iyan. Alam niyo, sabi ni Paul sa mga taong tamad, wag pakainin. So si Martha that time, masipag siya. Obviously, work-oriented kasi abalang-abala from The description ng uh, Book of Luke, abalang-abala sa paghahanda niya. Sabi nga natin kanina, or na-mention -na ko nga, na si Marta, ang gusto niya lang ay ibigay yung uh, the best possible presentation na pwede niyang maibigay kay Jesus para makater niya. Di ba tayo kapag sabi ko may mga bisita, lalo na pag galing sa probinsya, galing ibang uh, bansa, pag uwi, ang gusto natin ibigay yung... Uh, service na pwede nating maibigay sa kanya para makomportable siya. ba? Diba? Tututok natin lahat ng ventilador. Bibigyan natin ng tubig, aalokin natin ng kape, ng soft drinks, ng juice, o kung ano man ang nais niya. Paghahanda natin ng tinapay, ng pagkain, etc. etcetera, et para makomportable, uh, makomportable yung tao na yun. And si Martha, yun na yun siya. Parang mga Pinoy. Hospitable very hospitable si Maria. At hindi po masama yun. Di ba? Gustong gusto natin yon na may nagsisilbi sa atin at gustong gusto rin natin nagsisilbi kapag may pagkakataon. Kaya very work-oriented po si Marta. Mga nanay, naalala ko po may Bible study sa... Bata pa ako noon. Uh, Doon pa kami sa una naming church. Uh, may Bible study sa amin. Kasi bago-bago pa lang kami sa faith. Tapos sa uh, yung bahay namin yung, sa Morning Star bahay namin yung ginagawang uh, house church. So doon nag-cater ng Bible study, tapos tinatawag ko yung mga pinsang ko. Mga mas matatanda sa akin, bata pa ako that time siguro, mga age uh, 10, ganyan, 11. Tawagin mo ate mo, tawagin mo tito mo. Ganyan, may Bible study. And then, nalala ko yung mama ko, uh, dahil um, hindi naman rin kami laging may pera, hindi naman kami laging uh, may laman ng bulsa, may pagkakataon na inuutosan ako ng mama ko bumili ng tinapay. <laughs> pagkasay mo na yan, bumili kang tinapay dun. Bumili kang juice ng yellow, etc. Et then may one time pa nga na bukod doon, may instances na uh, mayroon naman kaming Bible study na medyo tumanda-tanda na nagkaedad na ako, ako naman yung ginamit ng Lord para sumama sa mga Bible study. Uh, may mga na-encounter naman kaming magulang na pinanghiram pa yung pambili ng pagkain, ng pinambili ng tinapay para may maipakain. So, yung mga ganitong klaseng encounter, medyo na nakikita ko sa kay Maria, I mean kay Marta, kung paano siyang mag, mag, maging busy regarding sa paglilingkod. Sabi ko po, hindi po masama yung ginagawa ni Marta po, ha? Ulitin ko po kasi alam ko kayo po lalo na mga Pinoy sabi nga natin uh, the most hospitable diba people uh, in the world at uh, makaka-relate tayong lahat dito kay Maria ay, kay Martha rather Ngayon nung si Martha po ay gumagawa nagsaservice, service she's in the ministry that time at yun yung pag ba diba, pag naglilingkod ka sa kapwa mo it's a ministry Nagaaral ka, nagtatrabaho ka, ministry yan. Family, ministry yan. Kaibigan, ministry yan. Amen? So the way kung paano ka kumuusap sa kanila, you minister to them. Kaya si Martha, that time, she was in the ministry. Ang ministry niya, yung maglingkod sa Panginoon. I-cater lahat ng uh, pangangailangan ni Jesus at ng kanyang mga kasamahan. Uh, halimbawa, nung... Kailangan natin yung mga ganyan mga kapatid, Sa lalo na kapag nagmi-mission tayo. Uh, wala pa tayong masyadong uh, mission trip dito sa church natin eh. Pero sabi nga ng mga pastor natin, of course we pray one day, di ba? Na uh, hindi lang tayo mag-out of down dahil magpapahinga, kundi para mag-share ng gospel. Gusto nyo ba yon? Amen, di ba? Uh, naalala ko nagpunta tayo yung church natin at yung mga ilang mga trainees, kami-kami, uh, kasama yung, ibang, yung ating mga pastor, last year, 2022, nag, uh, tayo ng Lord na mapunta ng La Union. Yan. Sino pa naalala yung experience na yun? Mga, yan, di ba? At uh, alam niyo po, sa La Union na yun, uh, meron pong ginamit ang Lord para mag-cater sa amin. Salamat sa Panginoon ah uh, ano po yung pangalan nun, <laughs> Pastor? si Pastor Ryan. Salamat sa Panginoon. Pastor Lou Ryan. Tama po ba? yon So, si Pastor Lou Ryan, hindi kasi siya masyadong active sa FB. Madalang siya mag-post eh. Kaya hindi ko maalala, ma-recognize masyado yung name niya. Pero, si Pastor Lou Ryan, salamat sa Panginoon. Uh, siya po at yung kanyang simbahan, uh, kasama natin sa denomination, sila po ang nag-cater sa amin. So, through them, nakatulog kami ng maayos, komportable, uh, nakaligo kami, ayan. at lahat yun libre. Wala po kami nga uh, binayad doon. Salamat sa Panginoon. Pwede palakpakan natin ang Lord. Mga kapatid, kung walang ganun, eh, paano na lang, di ba? Walang magkikater sa atin. Kaya kapag may, halimbawa, ginamit tayo ng Lord para mag-mission sa ibang lugar, sa, sabihin natin, ibang bansa, at wala kang sa iyo, walang mag-welcome mag sa iyo na ni Marta, eh medyo mahihirapan tayo, 'di ba? Mahihirapan ka. Lagay natin yung sarili natin sa paanan or sa sitwasyon ni Jesus. Medyo alanganin sa ako matutulog, 'di ba? Uh, pero si Jesus, I believe hindi lang once or twice siyang nakapunta sa lugar nila Marta, nila Mary. Uh, sabi ko nga kanina, pinagaling niya pa or uh, binuhay niya pa si Lazarus from the dead. So it's not just only once. Kaya every time na magagawi siya, mapupunta siya sa ministry niya, sa lugar ng Betanya, small town of Jerusalem, ay dumidiretso na siya kaila Martha, kaila Mary. So hindi na bago sa kanila si Jesus at yung mga disipulo. Kaya sa atin, mga kapatid, napakalaga na ulitin po natin kapag may nagpunta rito na nakapatid natin sa Lord mula sa ibang lugar, probinsya, di ba, ibang bansa, eh, we welcome them. Amen? We treat them the best uh, treatment na pwede nating maibigay para sa kanila. And that's a ministry, mga kapatid. Kapag nagpapapasok ka ng kapatid mo sa faith sa iyong tahanan, syempre, para magkumustahan, para mag-fellowship, uh, mag etc., etc., mag-Bible study, you're doing ministry for the Lord. So, si Martha, ganun ang ginawa. Marta tried to serve dinner. Hindi lang po isang tao ang pinaglingkuran ni Martha that time. Let's say around 15 people. Kasi sabi nga natin, included doon yung kanyang uh, labindalawang disipulo. Sama pa natin si Maria. Sama pa natin si Lazarus. That time, baka nandun din. So, around 15 people pinaglilingkuran or pinagsisilbihan ni Martha. At wala siyang kasama or katuwang. Wala siyang katulong. Naranasan nyo na po bang magluto for 10 and above na katao? Grabe yung exhaustion, mga kapatid. Grabe yung pagka-exhaust, yung pagod. Di ba, yun nga lang mag-asikaso ka, saan ako bibili ng pagkain, etc., etc. Eh, makakaramdam ka ng pagod, walang tulong. How much more etong taong ito? Lahat kilos niya, bahay sa kanya, service sa kanya, pagluluto sa kanya, pagkain sa kanya, etc., etc. Lahat kay Martha. Marta. Salamat sa Panginoon sa buhay ni Marta at sa mga Martang nga meron dito sa atin or ating simbahan. Pero, eto na po. Nung uh, kumikilo si Marta, para sang nalingat na I do not know, pero nung napansin niya na parang wala akong katuwang, nga. Ah. <laughs> parang lahat ginagawa ko ah. Binelcome ko si Jesus. Uy, pasok, pasok. Alika, pasok kayo, Jesus. Pasok kayo, Judas. Pasok kayo, Pedro. Upo kayo, dyan upo kayo. Ah, teka lang ha, teka lang ha. Ah, luluto lang ako. Timpla lang ako ng juice. Upo lang kayo dyan, relax lang kayo. Buksan niyo muna yung TV. Buksan niyo yung aircon. Nung siya'y nagluluto na, parang nalingan siya na, teka lang, parang lahat ako ha. <laughs> ako mula sa maliit, ako hanggang sa pinakamalaki ha. Parang ako na lang lahat gumagawa. So ang ginawa niya, nakita niya yung kapatid niya, parang wala akong kapatid. So nakita niya si Mary, sabi niya, oh, teka lang, parang kailangan ko ng katulong ah. Pero instead na tawagin si Mary, matalino rin si Martha eh. Instead na tawagin si Mary, nandere, Mary, tulungan mo naman ako. Di ba? <laughs> Mary, ano ginagawa mo dyan? Ang ginawa ni Martha, dahil sa ay brainy, dumerecho siya doon sa mas nakatataas. Yeah, parang tayo halimbawa, Ma, sabihan mo naman yung kapatid ko, Ma. <laughs> minsan hindi natin dinedirekta ang tawagin yung atensyon ng nakababata or nakatatanda sa atin. direkta tayo sa magulang, lalo sa mga kabataan dito. Ma, hindi mo naman yung kapatid ko. Sabihin mo naman ito. yung... Kasi pag nagsalita yung mas may authority, kahit pa paano, medyo di ba? susunod. Kapag tinawag mo yung kapatid mo, minsan mas matapang pa sa'yo. Eh, yung nakababata sa'yo, yung Toy ko lang naman. <laughs> Maabata ngayon pag tinawag mo. Nak, liga Wait lang ma. <laughs> Wait lang pa. <laughs> Wait lang. <laughs> Ganun na ngayon eh. Wait lang eh. Sandali lang. So, brainy si Martha. Ang tinawag niya si Jesus kasi mas mataas si Jesus eh. Authority. Sabi niya, Lord, <laughs> wala ka bang pakialam na ako lang gumagawa mag <laughs> <laughs> Bali, wala po ba sa inyo na nakaupo lang dyan yung kapatid ko? Sabi niya. O parang nagre-reklamo si, si Martha that time. Dumiretso siya kay... kay instead na dumiretso si Martha kay Mary para humingi ng, tumu, ng tulong, ang ginawa ni Martha, dumiretso siya kay Jesus <laughs> at inutusan si Jesus. <laughs> Natatawa lang ako. Eh, doon na to ako napapansin niyo. Pero ang ironic lang kasi Nagsaserve si Martha for Jesus. Tama ba? Na nasusundan natin yung story, di ba? Imagine na. Gusto mong paglingkuran si Jesus. Pero ironically, yung gusto niyang paglingkuran, inutusan niya. Na na nagagets niya po ba? Ay, gagawin ko to para kay Jesus. Magluluto ko para kay Jesus. Ah, teka lang. Jesus, utusan mo nga siya. <laughs> parang, anong nangyayari rito, mga kapatid? Yung gusto mong paglingkuran, minsan inuutusan mo. Uh, Lord, gagawin ko to para sa iyo. <laughs> pero Lord, pwede bang ano, saglitin mo lang yung kapatid ko, sabihan mo nga yung kapatid ko. Ironically, si Martha, nangyari sa kanya yung yung bagay na ito na kinater niya, ginawa niya lahat ng service na pwede niyang gawin. Pero inutusan niya yung taong gusto niyang paglingkuran. Kaya sinabi niya na, at nangyari yun dahil sa inis ni Martha, siyempre. I believe that time, medyo exhaust na si Martha physically, mentally, medyo aligaga na. Kaya sa inis niya, inutusan niya si Jesus yung tao, yung Dios, at kanya ang pinaglilingkuran. And mapapansin natin na medyo alanganin yung word na binanggit dito ni Martha uh, sa ibang salin have you not care sa English? Ito, bali wala po ba? Wala po ba kayong pakilang? Parang sa ibang paraphrase natin, bali wala po ba sa inyo na po, Okay lang ba sa inyo, Lord, na ako lang gumagawa mag-isa? At inaayaan ng, inaayaan ako ng kapatid ko na gumawa ng lahat? Sabihin nyo naman po sa kanya na tulungan nyo ako. Yeah, isa tong patunay mga kapatid na kahit may nagagawa tayong maganda sa ministry pero yung heart natin may sabit, hindi nagiging maganda yung resulta. Kapag hindi align yung state of heart natin sa ating ginagawa, uh, hindi nagiging maganda yung kalalabasan. Si Martha, okay sana yung pagkikater niya kay Jesus, act of service niya, pero ang nakakalungkot dahil hindi naging maayos yung nararanasan niya inside ay nalugmok at uh, nakapagbitaw siya nang hindi maganda. At ang nakakata, sabi nating nakakatawa pero nakakalungkot din eh pinangunahan niya si Jesus. Kaya sa atin mga kapatid, uh, paalala lang na alam ng Diyos kung ano ang dapat gawin, tama ba? God knows what to do. At uh, hindi natin kailanman manipulate ang gagawin ng Panginoon. Kaya we should never command the Lord kung ano ang dapat niyang gawin. But of course, there are moments na para bang nagko-command or nagdedemand tayo sa Lord because we know na yun talaga yung kalooban ng Lord. Let's say for example, Lord, kumilos ka this morning. Amen? We pray na, Lord, magpakilala, sa, magpakilala ka sa akin this morning. Kasi yun naman talaga yung will ng Panginoon. But Lord, ingatan niyo po ko, proteksyonan niyo po ang pamilya ko. Ayan. mga prayer na parang nagde-demand or kinukomand natin sa si Lord, we know na yun din ang will ng Lord, yung kalooban ng Panginoon. It's just that, um, as an acknowledgement and respect, recognition sa kapangyarihan ng Panginoon, we humbly ask. ba? Diba? Alam naman natin, iingat tayo, iingatan tayo ng Lord, puproteksyonan, papagalingin, magpapakilala siya. Pero we ask it dahil or we, we we just recognize kung ano yung pangit naman yung di ba sa Lord galing ang lahat. Pero dito kasi iba yung klase ng pagde-demand or pagko-command ni Martha kay Jesus. Panags ako ate, Sinagot, na, uh, sinagot siya ng Panginoon or ni Jesus, Martha, Martha. Sa ibang version, bakit ka aligaga? <laughs> Sabi. Pero dito, hindi ka mapalagay at abalang-abalaka sa maraming bagay. Uh, si Martha that time, pinakita ni Jesus sa kanya yung sitwasyon ng puso niya na hindi lang si Martha concerned sa preparation ng pagkain. Sa English po, medyo mas malalim yun sa English or medyo mauunawaan natin ng kaunti yun sa English kasi ang sabi nun, sa, dahil na sa ESV version, um, Martha, Martha, you are upset and worry. In yung word ni Jesus Christ, you are upset and worry to many things. Sa maraming bagay, ikaw ay nag-aalala, ikaw ay parabang naiinis. Dito medyo magaan pa eh, kasi hindi ka mapalagay at abalang-abala. Medyo magaan pa eh, di ba? Busy lang. Pero sa English version niya, you are worry and upset. Sabihin nyo nga, worry, upset. Hindi magkaiba sila, pero magkamukha lang, magkamag-anak na salita. You are worry and upset. Iba pa 'yung concern sa worry. Kapag concern, positive 'yun. Kapag worry, negative po 'yun. Kaya nga ang command ni Jesus in Matthew, do not worry, huwag kang mabalisa, huwag kang mag-alala. At utos iyon. Sabihin mo nga, do not worry. Oh, pagising kaninang umaga, nung ginising tayo ng Lord, anong una nating naisip? Concern ba o worry? Kapag worry po, ayaw ng Lord yun. Siyempre, kaya nga sabi niya, do not worry. Ulitin ko po, command yun. Hindi yun sinabi lang para ma-encourage tayo. But again, it's a command na huwag kang mag-alala. Madaling sabihin, of course. Pero, the more we, we analyze na kailangan hindi ako mag-alala. Kailangan hindi ako matakot. Yung parang do not be afraid. It's a command. For I am the Lord with you. Kasi pag kilala mo ang Lord, hindi ka mag-aalala. Malilesen yung takot, yung worry, yung anxiety, yung pagiging upset. Kaya iba po ang worry is upset. Kaya sabi ni Jesus kay Martha, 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 you are concerned, you are worried and upset Verse 40. Uh, Martha was distracted with much serving and she went up to him and said, "Lord, Lord, uh, Lord, do you not care that my sister has left me to serve alone? Tell her to help me." Sabi ni Jesus, "Martha, Martha, you are anxious and troubled about many things, but one thing is necessary. Isang bagay lang ang kailangan, at ito ang pinili ni Maria. Hindi naman sinabi ni Jesus na Martha, Martha, mali yung ginagawa mo. Amen? Na, na, naiintindihan po natin. Uh, tama yung ginagawa ni Martha na maglingkod. Kasi hindi naman ang utos ni Jesus sa atin, di ba? Serve one another, love one another. Anong sabi niya kay Peter bago siya umakyat? Pedro, Pedro, di ba? Mahal mo ba talaga ako? Anong sabi niya, pakainin mo ang aking mga tupa. Di ba? Paglingkuran, bihisan pagsilbihan, etc., etc. Kaya yung ginagawa ni Martha, hindi masama. It's just that, hindi siya kailangan that time. Yung ginagawa niya, wala sa panahon, wala sa oras. Alam niyo, minsan may tayong mga Pinoy, may ugali tayo na meron namang pagkain, pero dahil nga sa gusto natin yung the best, yung may bibigay natin, bibili pa tayo ng pagkain para hindi natin, ayaw nating ipakain yung leftover sa bisita. So yung nagpapakain ng leftover sa bisita. <laughs> di ba, nagagawa natin siya minsan, lalo na kung close natin. Halimbawa, si brother din, pumupunta sa amin dati. Pinapakain ko sa kanila kung ano yung natira. <laughs> May tirang ulam, sige, kainin mo. May tirang kanin, sige, tirahin mo dyan. Kasi close mo siya eh. Di ba? Pero kapag ang bisita, medyo, hindi ka magpapakain ng leftovers, di ba? Ang ginagawa natin, yung, yung nandoon na pwede natin ipakain, tinatabi natin, tapos gumagawa tayo ng bago. We serve the best that we can. And I believe that time, sila Martha, mayroong stock na pagkain yan. It's just that, dahil nga ang puso niya ay maglingkod, ang puso niya ay work-oriented, service-oriented, siguro yun yung love language niya, tinabi niya muna yung tira and then nag asikaso siya ng bago para kay Jesus. Masama ba hindi? Hindi mo sama. Maganda yun eh, man. Jesus yun eh. It's just that, ito naman yung sabi ni Jesus, may isang bagay lang ang kailangan. Sabi mo nga, isang bagay ang kailangan. Habang abalang-abala si Martha sa kanyang paglilingkod sa ating Panginoon, yung puso niya ay hindi maayos. Siya ay worried and upset habang siya ay nasa ministry. And I believe, mga kapatid, this is something to say with the ministry kung nasaan din tayo. Ma'am, worship team, di ba? Mga paglilingkod natin sa Panginoon sa loob ng simbahan at iba pa yung sa labas ng simbahan. Minsan nagkakaroon ng parang competition. Minsan nagkakaroon ng thoughts or ng mindset na gusto ko ako gagawa lahat para sa Panginoon. Maganda yung bagay na yun, mga kapatid. Hindi, hindi masama. Kaya lang, of course, kapag sabi nga natin kanina, kapag hindi maayos ang state ng puso natin, naapektuhan lahat at hindi nagiging maganda ang resulta. So kay Martha, ganito ang nangyari. She was worried and upset habang siya nasa ministry, may mga ibang church ngayon na na well hindi ko naman generalize but of course based on sa mga nakikita na rin online sa mga feedback etc etc may of course may nangyayaring parang competition sa mga lalo na yung malalaki sa maliliit mga nagsisimula pa lang sa matatagal na ulitin ko hindi lahat pero that's the sad reality ng Sitwasyon ng mga kristyano sa panahon natin ngayon. And ako may napakinggan nga akong one time na uh, ayaw niya sa church na ganito, ayaw niya sa church na ganyan. So merong sarili siyang standard pagdating sa church. At uh, hindi yun maganda of course. Uh, dahil we believe as Christ follower na ang Panginoon ay nasa lahat ng dako. Amen. Habi niya nga kung saan may dalawa o tatlo, nandun siya, nasa kalagitnaan. So hindi lang ang presence ng Lord, hindi lang sa malaking church, sa church na presentable-presentable, posturong postura, bihis na bihis, hindi lamang ganun, kundi ang Panginoon ay nananahan sa mga taong nais siyang ma-encounter or naglilingkod talaga sa Kanya. Kaya minsan nakala natin concern lang tayo sa isang bagay. Di ba? Concern lang tayo sa family natin, concern lang tayo sa future natin, concern lang tayo sa ministry natin, sa finances natin. Pero hindi natin namamalayan, like Martha, abalang-abala sa maraming bagay, hindi tayo mapalagay, we are worried and we are upset na rin pala. Sabi nga natin ngayon, na iba ang concerns, upset, so worry. Kaya ang concern, ang, ang sabi ni Jesus, do not worry mas mabigat ang worry, mas negatibo ang worried. Kapag concern, may naiisip ka rin kasing resolution. Pero kapag worry, wala, inisip mo lang siya. Hinayaan mo lang maglinger sa isip mo yung sitwasyon. Kaya si Martha, she saw na siya lang ang gumagawa. Sinata niya si Mary na gumawa din. Akala niya concern lang siya but she didn't know na meron na siyang issue sa puso niya. At nakaka-amaze lagi ang sagot ng Panginoong Yesus. Of course, si Jesus yan. Pero every time na mababasa, maririnig ko yung kung paano si Jesus nagre-response sa isang sitwasyon, I desire na, Lord, ako rin gusto ko rin maging ganun mag-response, Lord. Uh, alimbawa, yung um, isang babaeng bayaran, si Maria Magdalena, iba naman po yun. Naalala nyo nung uh, pinag-dinala siya ng mga taong bayan sa harap ni Jesus at sinabi, na, nahuli namin to, nangangalo niya. At uh, ayon sa batas ni Moises, batuhin hanggang mamatay ang taong ganun. So, di ba ang response ni Jesus, ano sabi niya? O oh, sige, mauna ako. <laughs> sabi ba ni Jesus yon? Unang oh, una ko kayong babatohin, sabi niya. <laughs> Hindi, di ba? Jesus was always balanced pagdating sa pag-response eh. He makes sure na walang favoritism may eh. Walang mag malalagay sa alanganin, walang mas ma ipopromote. Laging balance eh. Ang sabi niya, di ba, nung siya yumuko, et cetera, et cetera, sabi niya, sige, maunang bumato yung walang kasalanan. Na parang, saan mo hinugot yung wisdom na yan, Lord? Saan mo hinugot yung talino, yung galing sa pagsagot? And I'm always amazed kapag may ganitong sitwasyon kasi we can always relate sa ganitong sitwasyon eh. Sa pamilya natin, sa kaibigan, paano, mo, paano ka sasagot sa, sa kapatid mo sa church na ganito yung issue? Paano ka sasagot sa kapatid mo sa pamilya mo na, sa mga magulang mo na ganito yung kahinatnan? we can always learn kay Jesus sa pagsagot. Amen? May pinapaburan ka, hindi, wala akong pinapaburan. Di ba? Kaya si Jesus walang pinapaburan eh. Jesus was balanced eh. He balanced the situation at ang ginawa ng Panginoong Yesus, hindi niya ni si Martha sa pananalita niya. Sabi ko kanina, di ba parang may mali sa pananalita ni Martha? Kung ako si Jesus, ang una kong mababasa or ang una kong gagawin, Marta, teka lang, mali yung sinabi mo, adyos ako eh. <laughs> Tawag mo sa akin, Lord, Lord, Panginoon, Panginoon, tas utusan mo ko, teka lang. Sa... <laughs> teka lang, parang may mali. Parang inutusan mo ko eh, Panginoon mo nga ako, dapat ako mag-utos sa'yo. Kung ako, ako si Jesus, pero good thing, hindi ako si Jesus. Si Jesus ay perfecto. Kaya hindi ni-rebuke ni Jesus yung way of speaking ni Marta. Ang sabi niya, Marta, Marta, hindi ka mapalagay. Hindi niya sinabing, Marta, Marta, mali yung pananalita mo. O, oh, teka lang, abusado ka naman sa pagsasalita. Pwede ka naman makisuyo naman, di ba? Pwede ka naman. Lord, pwede po bang? Pero sa ibang salin, meron talagang, Lord, paki pakisabi nga. Ayan, medyo magalang pa sa atin eh. Yung word kapag may paki, di ba? Pakisuyo, may respeto pa. Pero kahit ganun, Panginoon yan. Messiah yan. They recognized Jesus that time as the Messiah already. Pero ang kinorek ni Jesus instead of the language na ginamit ni Martha, ang nerebuk ni Jesus, yung puso ni Martha. He corrected Martha's state of heart. Parang sinabi ni Mart ni Jesus kay Martha, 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 alam ko yung pinangungugutan mo. Sabi mo sa katabi mo, alam ni Lord pinangungugutan mo. Kapatid, minsan, kung bakit tayo minsan na-upset or may oras na nagwo-worry tayo with so many things sa buhay, alam ni Jesus yung pinanguhugutan natin. Alam na alam ni Jesus. Kaya sabi niyo, hindi ka mapalagay at abalang-abala ka sa maraming bagay. Yung maraming bagay niyan kapatid, more than one yan, kaya nga marami. More than to yan, for sure, marami iba-ibang iba-ibang load 'yan, iba-ibang weight 'yan, yung bigat niyan, may maliit, may malaki. So, maraming bagay. Anak, abalang-abala ka sa maraming bagay. Jesus knows. Yung ating pinanguhugutan. Alam ni Lord kung saan ka upset, alam ni Lord kung saan ka nagwo-worry. Alam na alam ng Panginoong Hesus at wala tayong maitatago sa Lord. Amen. Minsan na na guys lang natin ng pananamit, ng maayos, na palangiti, sa maraming bagay, pero may struggle within us. And Jesus knows it already. Kaya ang kinorek ni Jesus, yung pinakapinagmumulan. Kasi kahit i-correct naman ni Jesus yung way ng pananalita ni Martha, kung hindi ma may yung state of heart ni Martha, ganun pa rin. Baka magdabo, baka ibagsak na ni Martha yung kawali. Bagag! <laughs> Marta, Marta, teka lang, abusado yung pananalita mo. Siyempre tatahimik sa si Marta, na-rebuke siya, napahiya siya eh. eh. dahil hindi naayos yung pinaka dapat ayusin, yung pinaka pinagmumulan kung bakit gano'n siya magsalita, eh mangyayari, hindi pa rin maayos yung... Kaya yeah, kapatid, alam ni Lord ang pinanguhugutan mo. Alam ni Lord ang pinanguhugutan ko. Pero kahit gano'n, sabi ni God, sabi ni Jesus... Ngunit isang bagay lang ang kailangan. It means, lahat ng ginagawa natin mabuti. Paglilingkod sa Panginoon, I'm talking about act of service kay Lord. Bible study, pagtugtog, we do not disregard or binababa yung value ng mga bagay na yung mga kapatid. Pero, coming from the mouth from the lips ng ating Panginoong Jesus mismo, isang bagay lang ang kailangan. At ito ang pinili ni Maria. And we know kung anong ginawa ni Maria. Mas mabuti ito, sabi yung word, mas mabuti ito. Ibig sabihin, mabuti yung ginagawa ni Martha, pero mas mabuti yung ginawa ng kanyang kapatid. Walang makakakuha nito sa kanya. Sa ibang version, hindi ito aalisin sa kanya. Means to say, lahat ng accolades natin sa buhay, lahat ng achievements, lahat yan aalisin sa atin in the future. Madalas na na-example dito ng pastor natin na merong isang university, di ba? may isang atleta doon sa university na yun. Basketball player siya, pero after years, 10 years, pagbalik niya yung trophy niya, wala na. Yung medal niya, nasa, nakatambak na sa bodega. Kasi time will come, lahat ng ating pinaghihirapan ngayon ay aalisin talaga sa atin, lilipas sa atin. At yun ang sinabi ni King Solomon. Ang sabi niya, yung ating mga kayamanan, mamanahin niya ng susunod sa atin. It means to say, na lahat ng meron sa atin, hindi magiging forever na hawak natin. Hindi niya tayo tinuturuan na, oh, huwag na tayong magsipag. <laughs> Huwag na tayo magtrabaho, huwag na tayo mag-aral, huwag na tayo graduate. Hindi po, mga kapatid. Mabuti nga yan eh. Pero, ang atensyon ng ating puso, hindi sa trabaho natin. Tingnan mo, pag wala ka ng trabaho, frustrated ka na. Kapag wala ka ng kinikita, mababa na yung sahod, nabaon na sa utang. Marami ng pangangailangan. Baon na, wala na. Ang lungkot-lungkot na natin. Masyado na tayong stress, na anxiety tayo, and minsan we conclude ourselves na na-depress na de ako. Kahit na hindi naman kinukonsulta pa sa doktor, we conclude ourselves na wala, na-depress na ako. Hindi ko din disregard mga kapatid, pero nakikita natin yung impact ng focus ng attention natin doon sa hindi naman kapantay ng pangwalang hanggan, temporary things, We enjoy the moment. We enjoy yung ating trabaho. We enjoy yung ating schooling. We enjoy yung honor na natatanggap natin sa school. Yung uh, mga top, mga achievements, etc. Et we enjoy that, pero we do not live for that. Amen? We enjoy. Kung na-promote tayo sa work, kung may 13-month pay, hallelujah. <laughs> nawa all. <laughs> may bago mga kabataan eh. Nawa lahat. <laughs> Yung ating trabaho, pag nakapasa tayo, of course, na ini-enjoy natin yun. Hindi tayo kill joy, di ba, mga kapatid? Hindi tayo kill joy. Birthday natin, we enjoy that. But again, it's just for a moment. Tomorrow, hindi mo na birthday. Ano, two weeks birthday? <laughs> ano, two months kang birthday? We live for that moment. I mean, we, we enjoy that moment, but we do not live sa isa sa moment na yon hindi na hindi tayo doon nabubuhay lamang yo enjoy tingnan mo yung service na to mamaya tapos na to 2 hours lang to kaya nga minsan nagtataka ako ma, ma, maidagdag ko lang po alam niyo minsan nagtataka po ako eh um, ito po ay eh, sa akin lang naman no kasi ang sunday po tinatawag na lords sige po lords yan lords day sabihin niyo lords day malakas lords day Sunday. Sunday po yan, tama po ba? Sunday yan eh, Lord's Day. Sa ating mga Kristiyano, tinuturing natin na ang Lord's Day is Sunday. Hallelujah. We serve the Lord, we praise the Lord, we listen to His Word. Lahat. Pero na-observe ko din. <laughs> Ito ay bunga ng aking malikot na observasyon. Pero minsan may pagkakataon, ako po personally, na ba't parang gusto ko nang umuwi? <laughs> Hindi ko po kayo in-encourage na maranasan yon hinihingi ko po yun ng tawad sa Panginoon kasi nire-review ko ako ng Lord. Pero, to open up at maging honest po sa Panginoon at sa inyo, may panahon na, Lord, but parang gusto ko nang umuwi? May panahon, Lord, na parang hindi ako komportable at may gagawin pa ako. Gusto kong gawin yung sa bahay, yung sa other activities na hindi naman related sa sa'yo. Pero, Lord, Lord's Day, pag naka-two hours na ako sa church, minsan gusto ko na umuwi. Sana pala Lord's hours, no? Hindi Lord's Day. Tapos si Ate Jenny, oh. hindi ba, sana pala Lord's hours na lang, hindi Lord's Day. Na, naiintindihan niyo po yung point ko. Kaya nga Lord's Day, mga kapatid, it means to say, ng buong araw sa Panginoon. Hindi dalawang oras sa Panginoon, tapos the rest sa atin na. Nagigets niyo po? I hope nagigets po natin, karamihan sa atin. May pagkakataon na Lord, sorry po, pero bakit ganito yung nararamdaman ko? Alam ko hindi maganda to eh. Pero Lord's hours. No, <laughs> Lord's, o teka lang, bakit gusto mo na umuwi? Akala ko ba Lord's day today? Akala ko ba araw ko to? Bakit gusto mo na umuwi? Dalawang oras ka pa lang sa church ha? Tatlong oras ka pa lang nakikinig, nagbabasa, nagpapuri, etc. etc. Hey Lord, may gagawin po ako. Oo nga, pero Lord's day today, sabi niyo, di ba? Dapat <laughs> pala Lord's hours na lang. Kapatid, itong gawain ng Panginoon, mamaya may uuwi na rin tayo alas 12, ala una, may iba na tayong mga gagawin. Even itong ginagawa natin, pagpalakpak, pagtaas ang kamay, pagpapray, moment lang yan eh. Kasi nandito tayo sa mundo, may mga other agendas, activities tayo the whole day. Kakain, mag-aasikaso ng pagkain, ng pamilya, magtatrabaho, etc. etc. Pero we do not live for that moment alone. We enjoy. Amen? We enjoy kasi alam natin, matatapos yan eh matatapos tong gawain ng Panginoon kaya hanggat andito ako, i-enjoy ko. Amen? Kahit nakulang ako sa tulog, <laughs> kahit na hindi pa ako nag almusal kahit naggaling akong trabaho, i-enjoyin ko to. Kasi moment lang to eh. Amen? Kaya alam mo kapatid, may pagkakataon po na, di ba may mga kabata, I mean, may mga magulang na nagsasabi, and even mga young adults, young professional na sinasabi, enjoyin mo ang kabataan mo. Di ba, napapakinggan natin, sinishare uh, sa atin ng mga pastor, kung kabataan ka, maging kabataan ka. Huwag kang maging matanda agad. Kaya maraming matatanda ngayon, or maraming um, mga kabataan na may anak ngayon, gustong maging kabataan uli. Kasi they did not enjoy their moments of youth, their season of youth. Nga, mo ba natin mga kapatid? They did not enjoy it, they did not treasure it. Kasi gusto nila tumanda agad, kasi gusto nila magpamit, bumukod agad. Hindi naman yung masama, but the problem is see, they did not enjoy it well. Of course, hindi lahat, may mga nag enjoy naman. Pero may mga kabataan, di ba, na pumasok agad sa ganito at hindi na na-enjoy. So nung nasa stage na sila na hindi na pang kabataan, bumabalik tuloy sila sa pagiging kabataan ulit. Pinipilit nila, sinisikap nila ulit na ma-enjoy. Pero hindi na nila season yun. Tayo, we enjoy the season, the moment. Pero hindi tayo nabubuhay doon. Hindi rin naman tayo habang buhay kabataan. Amen? Kahit na si Ate Janet, eh wala pang boyfriend, wala pang asawa, hindi na siya kabataang may tuturing. What I'm trying to say is, hindi tayo habang buhay kabataan. Hindi tayo habang buhay na walang responsibilidad. Di ba? Hindi tayo habang buhay na 22 years old, 20 years old, 18 years old. Time will come. Lilipas din. At yun yung nangyari mga kapatid. Di na enjoy ni Martha. Isa lang ang kailangan. Lahat ng yan mawawala. Pagluluto, mawawala. <laughs> ang church, mawawala. Ministry, mawawala. Ina-encourage ko po yung mga disciples ko na hindi lang kayo pang hanggang dito. Time will come, dadalhin tayo ng Panginoon sa iba't ibang lugar, maaling sa Pilipinas or sa ibang bansa para magminister din. Pero hindi lang tayo habang buhay na nandito time will come, magkakanya-kanya tayo ng daan, ng landas, baka pumunta tayo ng, mag, magbukod-bukod tayo ng pamilya, etc. etc Pero wag na wag tayo mawawala sa Panginoon. Yun na lang ang pakiusap namin. Pakiusap ko sa kanila. Achievement, dreams, materials, lahat ng naipundar natin, hindi natin mapapakinabangan in the future. May ibang makikinabang. Sabi ni King Solomon, mamanahin niya ng susunod sa sa'yo mga magulang na mayayaman, may kayamanan, may naipundar, etc., etc., hindi nila habang buhay yan magagamit. Yung susunod sa kanila, yun ang makikinabang. Pero isang kailangan o isang bagay lang ang kailangan at ito ang pinili ni, Mart ni Maria. Si Mary, traditionally, sa culture po nila kasi, bawal na nakikipag-usap ang babae sa lalaki culture po nila yun eh. Uh, it's very unusual that time na si Mary ay kaharap sila Jesus at yung labindalawang lalaki na disipulo ng Panginoong Yesus. So, sila talagang doon lang sila dapat sa sa uh, pag-aasikaso, pagsaserve. Pero mga kapatid, kay Jesus walang culture-culture. <laughs> walang tradition-tradition nakasanayan yan, ah, babaguhin natin yan. Di ba makalala nyo si Jesus, kinausap niya yung babaeng kumukuha ng tubig sa balon. Di ba nakilala, ikaw nga ang Messiah. Yung tinanong ni Jesus na, dalin mo rito ang iyong asawa. Sabi ni, nung babae sa kanya, ah wala pa ako asawa. Oo, oh, totoo, wala ka asawa kasi lima asawa mo, lima kinakasama mo. Sa napagtanto na, nangihingi siya ng tubig that time. So bawal yun eh, kausap, kaya nga, tanong ng babae doon, bakit mo kinakausap? Okay lalaki, Samaritana, Hudyo. Kaya that time, I believe, isa tong reason din siguro, eh. maaari, hindi natin alam, na para bang gusto sabihin ni Martha na, Lord, si Mary, kausap kayo, pwede bang sabihin mo nga na huwag siya dyan sa harap ng mga lalaki. Kausapin niya, uh, kaming dalawa, magtrabaho kami dito. Pero, ginawa ni Mary, mga kapatid, umupo sa paanan ng Panginoong Yesus. Kasi alam ni Mary, mga kapatid, one thing I, I, I know and I believe na alam ni Mary na minsan lang mangyari na si Jesus ay pumasok sa kanilang bahay. Kasi hindi naman doon nakatira si Jesus in the first place. Pangalawa si Jesus nagmi-minister. 'Di ba? Every day nasa iba't ibang lugar siya, nasa bundok, nasa lawa, nasa ibang na yun. So, nag, umiikot si Jesus to, to, to spread the gospel, to spread the kingdom of God para magpagaling, etc. Magpakain, etc. etc. So, Mary knows it. Alam ko, Lord, hindi ka lang pala, or hindi ka palaging nasa bahay. Kaya, I'll treasure the moment. Sino Noos, minsan lang mangyari na si Jesus ay pumasok sa bahay nila para mag-preach, para makipag-usap. So Mary took the opportunity, kaya umupo siya sa paana ni Jesus at in-enjoy ang presence ni Jesus. Kaya mga kapatid, pag I encourage you and I am inviting you na pilitin natin na ipokus, i-enjoy talaga yung moment ng Lord whenever we are in the church. Kasi paglabas, mga kapatid, I know the feeling dahil nasa edad na din naman ako. So, kahit pa paano, I know the responsibility, the weight, the, yung bigat ng responsibilidad. Wala pa akong asawa, wala pa akong anak, pamilya, pero um alam ko yung bigat. At kung ako na single pa lang, eh, nararamdaman na yung bigat. How much more yung mga may anak, may pamilya, may tahanan na. So, mas grabe yung bigat. Kaya, naiintindihan ko kayo, hindi man exactly, but I know it. Kaya, I'm encouraging you naman na whenever we are in the church, make sure you enjoy God's presence. You treasure, we seize the moment. Kaya nga, we cast our burdens to the Lord. To the Lord. For He cares for us. Di ba? Pag moment of Jesus, moment of Jesus talaga, mga kapatid, may moment na kailangan isang tabi mo yung cellphone mo kahit nagre ring yan. May moment na kahit tunog ng tunog 'yung notification ng FB mo, ng social media mo, kailangan mong i-turn off kapag moment for the Lord. Amen. Let's learn from the life of Mary. Mas mabuti ito at walang kahit kailan makakukuha nito sa kanya. She enjoyed God's or Jesus' presence. Mary valued the opportunity. Malala nyo si Mary din po mga kapatid yung nagbasag ng pabango kay Jesus. Siya po yung kinontra ng mga disciple. Unang-una si Judas, Iscariote dahil siya ang treasurer that time. Ba't niya binasag yun? Eh sana binenta na lang. Tapos yung napagbilhan, ipamigay sa mga may hirap. Sa mga walang tiraan, sa mga walang makain, sa mga dukha. Sana ganun na lang. Maganda din. Di no? ang ganda ng intensyon. Ang ganda sana ng reasoning. Pero mga kapatid, Mary did that dahil alam niya, saglit lang si Jesus. Physically, kasi for over three years, mga kapatid, after three years, sabi nga ng mga Bible scholars, nangyari yung crucifixion di ba so 33 at Jesus at the age of 33 was crucified so three years maikling panahon niya mga kapatid, nakasama nila si Jesus basically maririnig kaya nga sabi ni Jesus uh, dito sa may sa uh, chapter 10 na ito uh, sa mga upper verses mapalad kayo ng mga nakakarinig, nakakakita ng Himalang. Marami sa mga ninuno ninyo ang nagnanais na makita ng personal yung ginagawa ko. Marinig yung mga sinasabi ko ng personal. Pero kayo, sa panahon ninyo nangyari yun. Kaya napakapalad nyo. Which is true. Sinabi ng Panginoong Yesus yun, and good, uh, glory to God, God is good, dahil si Mary, she valued it. Alam ni Mary na time will come, itong Jesus na to physically, mawawala ito. Mamamatay ito physically. Ipapako ito, or hindi man gano'n ang mindset ni Mary, na ipapako si Jesus, pero one time or one day, hindi na namin makakasama to si Jesus. Maaring pupunta naman siya ng ibang lugar, maaring magbe-ministry naman siya sa ibang bahay, etc., etc. Mary knows it and she valued the opportunity habang kasama niya pa si Jesus. Mary knows sa saglit lang or saglit na saglit lang si Jesus sa kanila sa bahay nila at maging sa physical. At dahil doon, Jesus commended Mary for choosing the better. Sabi mo nga po, choosing the better. Mary chose the better. At ang nangangahulugan nito or ang meaning nito mga kapatid, na ang pagnanais ni Maria na mapalapit sa Panginoon at makinig ng mabuti sa bawat salitang kanyang sinasabi ay mas karapat dapat kaysa maging abala sa paghahanda ng kanilang makakain. O oh, mga kapatid, alam ko may ilan sa atin nag-aalala ng kakainin mamaya. Kapatid, piliin mo yung better. Choose the better. We can relate to this. We can attest, mga kapatid. Iniisip natin yung araw ng bukas. Sabi ni Lord, sapat ang mga pagsubok, problema, alalahanin sa bawat araw. Kaya yung bukas, bukas pa yon. Si Martha, mga kapatid, she welcomed Jesus sa kanyang bahay. Ulitin ko po, si Martha, we si Jesus sa kanyang bahay. Pero si Mary, winelcome niya si Jesus sa kanyang puso. Amen po. So do not just welcome Jesus sa tahanan niyo. Welcome Jesus sa puso po natin. I personally encourage mga kabataan, mga youth, di ba lagi naman natin pinagpe-pray? may years na din, lalo na sa prayer night, o kaya kapag may tinatanong kayo ng, anong prayer request mo? Uh, salve, family salvation po. Sino nagpa-pray ng family salvation? Taas ang kamay. Salvation of their families. Praise the Lord. Pero kapatid, let me advise, let me share, na aside sa pagpa-pray, hindi masama ang panalangin po yun ha. Gustong gusto natin yun at gusto ng Lord yun. Aside sa pagpa-pray ng salvation for our family, what if we pray? Lord, magkaroon ng intimate relationship ang mga kamag-anak ko sa'yo. Aside sa pagpapray ng Lord, gusto kong maligtas yung kaibigan ko. What if we pray? Lord, gusto ko itong taong to magkaroon ng totoo at malalim na relasyon sa iyo. What if we pray like that? Hindi lang yung maligtas. Kasi imagine this, kapatid. Maraming mga church members dito sa ICF family nagpupunta. Ngayon, nasaan na? Yung iba, nakikita natin sa FB, di ba? Busy na sa pag-aaral, hindi na nakakadalo, hindi na nakapag-Bible reading. Yung iba naman, sinisinsone lang tayo, hindi na tayo ina-approach. Kapag nakasalubong natin, hindi na naman babate kahit binabati natin. Nanlamig na sa Lord, to be exact. Nakatanggap sila sa Lord. But the problem is, yung intimate relationship. Kasi kapag may intimate relationship, ang tao sa Panginoon, parang pamilya ni magulang sa anak, magkalayo man, pero alam nila may relasyon sila. So yung communication nandun pa din. Yung update nandun pa din. Hindi lang basta nakakilala sa Lord. What if we pray, mga kapatid, Lord, yung anak ko po, dalangin ko magkaroon siya ng intimate relationship sa iyo. Instead of praying family salvation, family salvation, I am not disagreeing it, mga kapatid. But maybe, there's a better prayer request than that. Para hindi lang nagiging cycle or cliché yung ating sinasabi palagi na prayer request. Lord, I want them to have an intimate relationship sa iyo. Amen? Can we all pray sa ating mga pamilya ng intimate relationship with Jesus? Amen? Starting today, starting this morning, mga kapatid, starting this afternoon, Lord, I pray that this person, kasi kapatid, yun ang meron kay Marie kung bakit siya umupo sa paanan ni Jesus simply because meron siyang intimate relationship kay Jesus. Nawala kay Martha or let's say kinulang kay Martha. Yung pag-upo niya, it speaks intimate relationship. Number one po, apat lang naman po ito, lima. Never ever compare. Sabi mo sa katabi mo, never ever compare. May mga dalawang storya po na magkamuka. I mean, dalawang buhay na magkamuka. Buhay ni Jaja, buhay ko, may pagkakamuka minsan. Parehong mana ng palataya, nahihirapan, pero umuusad, by God's grace. So, pero mga kapatid, in totality, kanya-kanya-kanya-kanya po tayo ng istorya. Magkakahawig lang, pero kanya-kanya pa rin tayo ng buhay. So no, no, two stories are exactly the same. Pero kahit na magkakaiba tayo ng buhay, God is at work in every story. Naniniwala po ba kayo? Yung iba may lagnat, yung iba may cancer. Parehong may sakit, pero magkaiba ng sakit. Pero parehong kumikilos ang Lord sa kanila. Nagkakayang po. May nag-aaral, may nagtatrabaho, magkaiba ng buhay, pero parehong kumikilos ang Lord sa kanila. So, never ever compare your story sa iba. Kung ano yung ginagawa ni Martha, kung hindi niya sana kinumpir yun kay Mary, no? Teka lang, ba't parang ako lang gumagawa? Look at Mary. Very defenseless. Wala siyang sinabi sa sarili niya, o oh, teka lang naman, nakikinig ako kay Jesus, oh. Instead si Jesus pa yung nagtanggol sa kanya and Jesus commended her. Of course, we are not after to that. Pero I mean dito sa mundo, one day merong Bima judgment, merong recognition from the Lord himself. Pero for now, we are not living for that. Can never ever compare. Kung anong ministry mo sa Panginoon, do it for the Lord, to God be the glory. Si Lord ang nagbibigay niyan. Pero do not compare. Bakit siya pastor na? Bakit siya nagsasalita na sa harap? Bakit siya kumakanta na? Bakit siya tumutugtog na? Bakit siya nasa ministry na? Bakit ako wala pa? Never ever compare. Kung ano yung ginagawa mo for the Lord to God be the glory. We are both doing that for the Lord. Amen. But it matters yung heart. So, no two uh, two stories are exactly the same. So, in comparison doesn't change someone's story. Actually, yung comparison nga po, nagnanakaw pa ng kaligayahan natin sa paglilingkod or sa paggawa, sa pangarap, di ba? Pag post mo, eh, pag on mo ng social media, nakita mo, uy, yung ganda na ng buhay niya, no? Sa ibang bansa na siya, may sarili na siyang kotse, bahay, etc., etc., tapos ako, nagsisimula pa lang. Minsan, imbis na pausad ka na, pero dahil kinumpare mo yung sarili mo sa kanya, anong nangyayari, ninanakaw yung joy. Nawawala yung kaligayahan mo sa pagsisimula sa pagtahak, sa ginagawa mo. So, it steals our joy. So, never ever compare. Pa-next po ako, ate. Sabi nga natin kanina, ayan, Jesus is telling us, that we are not here for recognition, parang walang nakakakita ng aking ginagawa. Yung aking pag invite yung aking pag-pray, yung aking Kapatid, kung ano 'yung ginagawa mo, if you know, if you're doing it for the Lord, if, and if you know na nakikita ka ng Lord. Do not wait for an approval or for an praise, applause mula sa iba. Mahirap ito mga kapatid, pero from now on, let's start believing na si Lord ang nakakakita. Kaya nga ang prayer personally. Amen. Sabi ng Panginoon, kung mananalangin ka, pumasok ka sa kwarto mo. Huwag mo siyang gawin in public. Pumasok ko sa kwarto mo, mag-usap tayo dalawa. Pumikit ka, magulgol ka, umiyak at tumawa ka, yakapin mo ako, magyakapan tayo, magkwentuhan tayo. Personal yan eh. You're doing it for me, not for the recognition of people. Pero mga kapatid, I, ay admit naman po na may mga ministry po talaga na nakikita, eto, eh, tulad nito. Kasi ang description ni Jesus, di ba, ng sa Bible, I amin mean, sa mga manggagawa, uh, tayo ang katawan. Diba sabi ng Bible? Ni Paul, to be exact. Si Jesus ang muka, ang ulo. Minsan, nasa parteng muka tayo, minsan nasa parteng kamay, minsan nasa parteng sulok-sulok. Pero, it doesn't mean na porke hindi ka nakikita sa muka, natatakpan ka ng damit, eh, wala ka ng silbi or mababa na yung ginagawa mo compare sa ginagawa ng mga nakikita. So, may mga pagkakataon po talaga na hindi nakikita yung ginagawa or yung ministry natin. Let's say, for example, maintenance. Nakikita po ba natin yung ginagawa nila every day, every Sunday? Hindi naman. Di ba? Yung mga nagluluto. O alimbawa, nung nakaraan, nung uh, anniversary, or nung mga anniversaries, rather. Di ba, may mga nagluluto, nag-aasikaso ng pagkain, mga nanay ang nangunguna, may mga kabataang nakikijoin, sumasali. Nakikita po ba buong buo yung kanilang paghihirap, yung kanilang pawis, yung kanilang pagod? Hindi naman eh. Kaya may mga ministry po talaga na si Lord at ikaw walang nakakakita. At may mga ministry na talagang nakikita rin kasi nasa stage, siya, sa pulpit. Pero kung ano yung ginagawa natin in public, in ministry natin in public and in private, it's the same because we're doing it for the Lord. Amen? Kaya yung recognition na maaaring iniintay ni Martha, o yung sipag-sipag naman ng, ni Marta, Mary, yan ang gayahin mo. Hindi yung nakaupo ka dito. Maybe, Martha was waiting for recognition and now, Jesus is telling Martha and also to us that do not wait for someone to applaud or applaud. We are not here for recognition. Amen po? Kung may ginagawa ka para sa Panginoon na hindi nakikita ng iba, pagpatuloy po ninyo. pag invite pag share pag pray para sa ibang tao, please do it. Please do so. Gawin po natin yan para sa Panginoon. panext next po ako. Know your priority. Sabihin nga natin, know your priority. Know your focus. Yan. Pag alam mo yung priority mo, doon ka mag-focus. Amen? ah uh, minsan, oligaga ka tayo. Ano bang gagawin ko? Magluluto, maglalampaso. <laughs> si Martha siguro ganun eh. No? Ano bang gagawin ko? Teka lang, mapuna sila Jesus. Teka lang, huwag mo mapu Yung kurtina, teka lang. <laughs> Naglaga na yung mga. <laughs> But it, know your priority. Baka kasi gawa tayo ng gawa, pero hindi naman yun yung task na pinapagawa sa atin ni Jesus or ng Panginoon. Ang nangyayari, nasasayang tuloy yung pagod at the same time yung oras natin sa ginagawa natin. Hindi tama, I mean, hindi mali na tayo. Pero, may inassign ng Lord for us individually and as a general. Di ba? Minsan, inutusan si Lord ni Ruth, I mean, ni Lord si Ruth na mag-pray. Pag-pray mo yung pastor mo, may battle siya. Minsan naman si Melody, pumunta ka sa ganito, may sasharan ka. So, kanya-kanya tayo ng assigned task kaya know your priorities, know your focus. Jesus reminded Martha at maging tayo na yung concern natin what to be concerned with or where to focus our attention, our eyes. Kailangan 'yun yung nasa front row ng ating pag-iisip. At ang ating priority mga kapatid, let me tell you, remind you na ang ating priority ay relasyon sa Panginoon intimate relationship with Jesus. Hindi religion, kundi intimate relationship with Jesus. That's our priority. Kasi kristyano tayo, bakit ganun, Lord? Parang unselfish naman. So hindi na ako mabubuhay para sa pangarap ko, para sa pamilya ko. Parang ganun ba ang lumalabas, mga kapatid? Hindi po. Relationship with Jesus. Kapag ba may relationship kay Jesus ka na, hindi ka na mag-aaral, mag-aaral ka pa rin naman ha. Hindi mag na magtatrabaho, magtatrabaho ko pa rin naman. It's just that you prioritize Jesus. Kung ano yung gusto nga ipagawa sa iyo ni Lord, nak, gusto ko maging pagpapala ka sa pamilya mo. You work. Gusto kong maging pagpapala ka sa church. You serve. Pero higit sa lahat, syempre, yung relasyon ng natin, uh, nating dalawa. Sabi ng Panginoon. No, alamin natin kung ano yung pinapagawa sa atin ng Lord para hindi masayang yung ating panahon at lakas, ating effort sa Lord at sa ating ginagawa. Ba gusto natin maging gusto ko maging youth leader eh. Gusto ko maging pastor eh. Gusto ko maging worship director eh. Gusto ko maging head, maging board, etc. etc. Eh kung hindi naman tayo tinawag ng Lord doon, masasayang yung ating lakas. Baka sa ibang bagay tayo tinawag ng Lord. Pero lahat tayo tinawag ng Lord. Lahat tayo gustong gamitin ng Panginoon. Iba-iba lang talaga. Pero know your priority and know your focus. And last but not the least, mga kapatid, let me tell you once again or remind you, basahin natin ng malakas. Nababasa po ba? One, two, three, go! Mga kapatid, hindi ministry ang magpuproduce ng intimacy si kay Lord. Kung gusto mo ma-inlove sa Lord, hindi ministry ang magpapa -love sa'yo sa iyo sa Lord. Lumapit ka sa Lord at si Lord ang magbibigay ng ministry sa iyo. Nagkakaintindihan po ba? Minsan po kasi nalalagyan natin ng title na kapag nagda-drums na ako, ah, intimate na ako sa Panginoon. Na kapag, ah, naglilinis na ako ng church, kapag ganito, ganyan, kapag intimate na ako kay Lord. Hindi po, mga kapatid. Ang pagtugtog sa Panginoon, bunga lang yan ng intimacy mo sa Kanya. Pero hindi yan ang nangangahulugan na ah, dahil dito magiging intimate na ako sa Panginoon. Hindi masama tumugtog. Huwag po natin i-misinterpret. Don't get me wrong. Hindi po masama. Pero kapatid, ang pagtugtog sa Panginoon, kapag walang relasyon sa Panginoon, it's, you're just playing instruments. Ang pag-share sa harap, ang pag-share ng gospel, ang pag ng pagpe preach Kapag wala kang relationship sa Lord, ano nangyayari? You're just performing. You're just telling a story. Kasi wala namang intimate relationship sa Panginoon eh. Kaya nga intimacy will produce ministry. Si Lord ang maglalak. Kaya huwag natin ipilit. Baka Lord, dito, dito ko talaga gusto Lord eh. <laughs> Lord, gusto ko talaga itong ministry na ito eh. Hindi nga kita dyan tinawag eh. Sino bang masusunod? Ako, ikaw, sino ba naglilingkod? Sabi mo, pinaglilingkuran mo ako. Intimacy produce ministry, hindi ministry ang magpoproduce ng intimacy. Nakakaintindihan po. Lalo na po sa atin, ang mga manggagawa ng Panginoon, mga workers na hindi na tayo mga bago, syempre, to God be the glory. Amen? Hindi na tayo bago eh. Kaya, intimacy. Yung kanina, for us to know our priority, we have We need to have intimacy with the Lord. Yung prayer life natin, kamusta po? Worship personal, kamusta po? Magkumustahan po tayo. Di ba? Yung Bible reading natin, kapatid, kumusta? Binabasa mo pa ba ng maayos yan? Memory verses, kumusta po? Baka mas kabisado mo na yung quotes ni Vice Ganda kaysa sa Bible verses. Baka mas kabisado mo na yung advice ng mga philosopher ngayon sa panahon natin kaysa sa Bible mismo, sinabi ng Diyos na pinagsisilbihan natin. Eh, kumusta po? <laughs> intimacy. Intimacy produces ministry. Kaya si Maria, intimacy, intimate eh. Yung pag niya sa Lord, intimate eh. Hindi serve or hindi, yun yung kanyang magpapakita. Maalala niyo po si Paul, abang binabasa ko nga po ito, na-amaze ako, sabi ko, Lord, yung ano, kasi parang, ako po personally, nung bata ako, akala ko dati kapag nag-sumasayaw, active po ako sa church, bata pa ako. Um, hindi sa pinag-yayabang ko po, pero sobrang active ko sa church, sa Lord, iniisip ko noon, at the age of 10 years old, nag-share na po ako ng gospel sa harap ng youth ministry. Mga kaharap ko, 17 years old, pataas, may kasama pang 30, etc., etc. So, at the age of 10 years old, nag-share po ako. Ako po ang pinakabatang nakapasok sa youth ministry namin to the point na ayaw akong kasama ng mga kuya and ate ko that time. They discriminated me kasi nga bata pa ako which is I understand naman. Kasi nga bata pa ako pero pinagtanggol ako ng pastor namin puri ng Panginoon. Sabi niya hindi, sige, pasok niyo yan. And then God used me. At the age of 10, sabi ko nga po, nag-share ako ng gospel, nag-share ako ng word of God <laughs> sa pulpit sa congregation namin. Sa Diyos ang papuri. Pero sa sobrang active ko po, sumasayaw, kumakanta, tumutugtog, akala ko dati, I serve the Lord. Akala ko dati, may relationship na ako sa Panginoon. Hindi pala. It defines, siyempre, kung ano yung ginagawa natin kapag wala ng tao. Kapag wala ng kaharap. Madaling maging active kapag, di ba? Nakakabus ng paglilingkod kapag may kasama ka sa faith to God be the glory. Pero kapatid, hindi ka lagi mag... May kasama, kundi may panahon talaga na it's you and the Lord alone. So, those are the things that will define. Si Paul, bago siya nag-ministry, ipamahagi ang gospel sa sa Gentiles, na-encounter niya muna si Jesus. Di ba, nabulag nga siya. Naalala niyo po ba yun? Tapos sinabi sa kanya, may ah, nalimutan ko na yung tao. Ananayas po ba yun? Ayon. Pumunta ka kay Ananias, Ananias, pumunta ka kay Paul at uh, gagamitin kita para makakita siyang muli. At nung nabulag si Paul, based on the study, hindi yun, nabulag siya ngayong araw, bukas pumunta siya kay Ananias. Hindi po ganun yun, it took three years bago siya nag-binister. Nung gumaling po siya, it took three years. Kaya nga nagulat yung mga disipulo sa kanya, oh, di ba si Pablo yan, di ba si... Si Saul yan. Saul po, tama? Silas. Saul. Di ba si Saul yan? Siya yung pumapatay sa mga kristyano. Oh, it took three years po bago siya nag-share ng gospel at makilala yung ibang disciples ni Jesus. It took three years. Yung three years na yun, ano nangyari? May, nangyari? Intimate. Personal. Devotion sa Panginoon. Nakausap niya si Lord personal. Kakwentuhan niya day and night nagpa-pray siya, nag-worship siya, talagang kinilala niya, nakilala niya ang Panginoon bago siya nag-ministry. Hindi siya yung nag-ministry muna, hindi nagkaroon ng intimate. Kaya kapatid, intimacy. Intimate relationship sa Panginoon. Hindi sa tradisyon. Ministry is a fruit of intimacy. Kaya maraming na na-dry, na, dry, napapagod. Palaging irritable. Naiinis. Nakikita ang negatibo na pa-burnout dahil ministry muna bago intimacy which is mali dapat po intimacy and then ministry be intimate kay Lord at siya ang maglalagay sa sa kung saan at paano kanya nais gamitin nais po ba nating gamitin o gamit sa Panginoon nais po ba nating magpagamit sa Panginoon Amen purong palakpakan natin ng Lord Then we must be intentional about making time sa pagpapahinga sa paanan ng Panginoon. Hayaan natin mag-ring yung phone. Yung mga gawaing bahay makakapaghintay. Yung social media, lalo yan. Yung mga bagay na yun, hindi yan eternal. Si Jesus eternal. Amen po? So let us make the effort na umaupo sa paanan ng Panginoon at i-enjoy yung kanyang presensya, yung kanyang pagsasalita, yung kanyang pagpapakilala, kesa ma-miss natin yun tulad ni Martha. Na dahil siya ay na-focus, na-frustrate sa mga gawain ng temporary, na wala na yung chance niya para maging intimate sana sa Lord. Tandaan po natin, sabi ni Jesus, isang bagay lang ang kailangan at ito ay kailan may hindi kukuhaanin sa Kanya. Kasi kapatid, sabi nga ng Panginoong Yesus, ang langit at ang lupa mawawala. Amen po ba? Pero ang aking salita, mananatili. Kaya yung Word of God na meron ka kapatid, pwede mo yan palit-palikan kahit kailan. Pwede mo yan alalahanin kahit kailan. Kasi it's eternal. Last but not the least, In Isaiah chapter 55 verse 6, pwede niyo po ba akong samahan magbasa at sabayan? Seek the Lord. One, two, three, go. Seek the Lord while He may be found. Call on Him while He is near. Kapatid, time will come. Sabi ng Bible, sabi ng Lord, tatawag ang tao sa Kanya pero hindi na nila mararanasan ang Diyos. Kaya hanggat may chance pa tayo, kapatid, hanggat nandito pa ang banal na spirito, hanggat nandito pa ang church, call on Him, seek Him while He is near. Alam kong nasa huli ang pagsisisi, kapatid. Yan ang paniniwala ng mundo. Naging paniniwala din natin. Pero bilang binabago ng Panginoon araw-araw, bakit hindi na tayo magsisi ngayon? Bakit hindi na tayo lumapit, tumawag sa Kanya ngayon? Ano siya, 911? kung kailan lang may pangangailangan, doon tatawagin, hindi po mga kapatid. Kaya ang request or ang suggestion ng Book of Isaiah, seek the Lord while He may be found. Sabi sa Tagalog, lumapit na kayo sa Panginoon at tumawag sa Kanya habang naririyan pa siya para tulungan kayo. Kasi ulitin ko po, time will come kahit anong tawag ng tao sa Lord. Lord, help me! Wala na, kapatid. Hindi na sila tutulungan ng Panginoon. Kaya tayo, hindi natin minimiss or ini-exempt yung sarili natin na nandito na ako eh, hindi po kapatid. Every day we call on the Lord, amen? That's why every day we pray. Every day we read the Bible as we can. Every day we worship Him as we can. We do it for the Lord habang naririyan pa siya para tulungan kayo. One day, one time, one day, sooner or later, might be mamaya, hindi ako nananakot, hindi nananakot ang Bible, only Jesus knows, only God knows, only the Holy Spirit knows. Maring mamaya, hindi na natin siya marinig or hindi na siya marinig ng mundo. Maramdaman ng mga mapansin, etc., etc. Pero habang may chance pa, lumapit na kayo sa Panginoon at tumawag sa Kanya habang nariyan pa siya para tulungan kayo. Naway makita natin yung nakita ni Maria. Lord, alam ko hindi ka habang buhay na ipaparanas mo yung presensya mo sa mundo. Physically, alam ko hindi habang buhay na one day mamamatay ako, Lord. One day, aalis ka, Lord. Pero hanggat nandito pa ako, hanggat may hininga pa ako, hanggat may mata pa ako, hanggat may pandinig pa ako, hanggat nakakapagsalita pa ako, Lord, I want intimate. I want to take that moment to have an intimate relationship with you. Pikit po tayong lahat, mga kapatid, and we'll just pray po. Lord, hindi mo ninasa ang yaman ng mundo, Panginoon. Hindi mo ninasa na ibigay namin sa iyo yung kayamanan na meron kami, treasures. Ang gusto mo lang, Lord, yung broken heart na ito na meron kami. Ang nais mo lang na magkaroon kami ng totoong relasyon sa iyo, Panginoon. Na minsan hindi namin maunawaan, Lord. At nahihirapan kaming ibigay, isuko, yung attention namin, Lord, minsan, or madalas, sobrang distracted, Lord. Distracted sa problema, distracted sa pangarap, distracted sa pera, sa material, sa trabaho, distracted sa lahat ng alalahanin yung simpleng attention lang, Lord, ng aming pananalangin, minsan, hindi pa namin maibigay ng buo. Lord, this morning, we desire an intimate relationship sa Panginoon. Lord, lagyan mo kami ng takot na mawala sa iyo or mawala ka sa amin. Alam namin, Panginoon, yung pakiramdam na nata-take for granted. And yet, We keep on doing that on you. Lord, patawad. Sorry, Lord, for the short time. Sorry, Lord, for the meantime. Nilalaan namin para pakinggan ka, para kausapin ka, para magpuri sa'yo. Minsan, lakas nga ng loob namin sobra na humingi pa kahit na nagkukulang kami. Minsan, mas namumutawi pa sa bibig namin yung magreklamo kaysa magpasalamat. Lord, sorry po. Atawarin niyo po kami, Panginoon. Holy Spirit, tuluan mo kami magrepent. Tuluan mo po kami na bumalik talaga sa iyo, Lord bumalik sa first love namin sa iyo. Yung kada oras, kada araw, bawat linggo, bawat buwan, ang hinahanap na namin ikaw, yung presensya mo. Yung intimate relationship sa Lord, wala namang edad eh. Wala namang bata, wala namang kabataan, wala namang matanda. Wala namang kriteria yun, Lord, kasi ang nais mo sa lahat ng nasa Panginoon, hanggat may chance pa kami, bata, matanda, may asawa, single, may tinapos o wala, may trabaho o wala, You want us to have personal, deeper, an intimate relationship with you? Lord, itong mga ginagawa namin na to, Panginoon, ayaw namin maging front act to. Lord, pwede po ba siya sa atin mo yung puso namin sa oras na to? yung aming isip, yung aming pananampalataya, Panginoon. Usagahan mo kami, Lord, right now. Kung meron man sa amin mga maling pananaw sa puso, maling vision, we pray for a transformation of the heart, Lord. Kapatid, walang bata, walang matanda sa Panginoon. Kahit bata ka, pwede kang gamitin ng Lord to spread the gospel, to share sa mga kamag-anak, kaibigan, kapitbahay. Kahit, kahit matanda, ganun din. Kaya huwag sana natin bigyan ng kriteriya yung paglilingkod sa Panginoon or yung relationship kay Lord. Sa way ng pananalita, mga kapatid, malalaman mo na how intimate we are. Kapag may kausap tayo, mga unbelievers, or kahit fellow believers natin, malalaman mo na kung kamusta yung relationship mo sa Lord. Are you on fire? Are you cold? And the, the Lord is, I believe, with all my heart and my faith, the Lord is reaching us this morning, reminding us That we are not here, we are not living for tradition only. Dahil nakasanayan. Kundi, He's longing for a relationship with us. With you, kapatid. With me. If there are people or persons, online man or kakarinig nito, kapatid, accept Jesus Christ as your Lord and your Savior. Ano man yung nakagislan mong reliyon, pinamana sa'yo ng yung mga kamag-anak, it doesn't matter. What it matters is yung belief mo na si Jesus lang ang makakapagligtas sa'yo. Na si Jesus lang yung makakapagdaala sa'yo sa langit, makakapagbigay sa'yo ng buhay na walang hanggan. Hindi ang reliyon, hindi ang achievements or accolades me in life. Lord, thank you po. Every time na nakikita namin, liliit kami, God, nakikita namin kung gaano kakalaki. And thank you, God, for we know na you allow those moments na makita namin kung sino kami, kung gaano kami kaliit, at kung gaano kakahigante, Panginoon. And yet, All you desire is a personal relationship with us. Lord, remind us of our first love sa iyo, Panginoon. Remind us of our focus sa iyo. Of our faith, our trust, our belief. Bring back the fire, Panginoon. Bring back the fire, Holy Spirit. Our enthusiasm sa paglilingkod, sa pagpe-pray, sa aming mga personal devotions. Lord, bring it back. Double portion of it in the mighty name of Jesus. Ano naman yung mga deceptions and lies ni Satanas na nilagay sa isip namin, yung mga bagay na naging distraction sa amin para makat yung aming relasyon sa iyo, Lord, right now, we surrender it, we rebuke it, we cast it out in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wala kang karapatan sa amin, Satanas. Pagkat kami ay tinubos na ng banal na dugo ng Panginoong Yesus, dalawan libong taon na ang Kami ngayon ay pagmamayari ng Panginoon, ng aming Panginoong Yesus. Salamat po, Banal na Diyos. Panginoong Yesus, salamat po. Banal na Espiritu, patuloy kang mangusap po sa aming lahat. We love you, Lord. To you all the glory and honor. In Jesus' mighty name we pray. Amen amen.